20. 20. Oy, 20. Ay, hindi, wag na lang. Wag na lang. Oy. Pwede ba itong iPhone? Yan! Sabi kasi ng nanay, 50! Next! Dalawang 100 na kanina eh. Pablo, Woo! Dalawang 20. Oy! Uy! Oy! Ay, ulit. Ulit. Ilan pa? 500 ba yung isa lang? Ang muna ata eh. Oh, sino next? Ako bubunot. Akin na to. Ay, no. Uy, 500. Uy! Sino? Yun! Oh, next. Right here! Oh, Book na Zula! Book na Zula! Kaya nga, white hair ng tao. Linawin mo. Next! White sock! White sock! 1, Lang, nakachinelas kami lahat. 2, Black naman. 3, 4, 5, Wala. 7! Oh, 200 ulit! 1 by 1 picture! 1, Wala! 2, Wah! Meron ah. Sino yan? Hindi mo picture yan! 300! Ay, saka break! Kailangan niabot. Kailangan hindi bago, yung kasusuot lang. Yung kasusuot lang ha. Suot na! Di nakasuot! Kailangan medyo maasim-asim. Naman ako! Oo. Kailangan din. Mga black hair, di ba? Di ba? Eksakto ang aliman si Tudyo. Bong, black hair daw. Next! Oh, 300! Family picture! Kahit sa cellphone! Sa cellphone! Kahit sa cellphone! Buti na. Ah! 500! Ah. 500! Ah. Ano? Suot yung panty! Kailangan tumatayo mag-isa. Kailangan tumatayo mag-isa. Kailangan tumatayo mag-isa. Ang dahil sa 500.
Tina. Ihagit na eh. Coin! Na si Rizal yung nandun sa coin. Rizal! Si Rizal ba yan? Si Baka, Rizal yan. Ako si Rizal. baka si Bonifacio yan. Wala. Next! Bra! Talo na ang boys. Kailangan verified ng DTI yan. Pagka maasim dapat may dagdag. Dalawa ito ha, dalawa. Wedding rings. Wedding rings. Wedding rings. Wedding ring! Nakaitchat! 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 Sino? Sakit. Sinupsup. Bilis! Pair niya yung Dalawa. Ang dami mo kasing kinain kanina. Yan, hindi na maalis. Oh. Oy. Wala. Kailangan mo dyan gear oil. yung pinaka-old na picture ninyo. Nung bata. Nung bata! Ay, meron kasi. Ilang taong ka dyan? Ay, dapat alam mo kung anong Tubig. Ito, si Rod. Ayun, mas bata yun. Mas bata to. Yung pinakabata. O, ito! Si Ate Pilin! Picture mo. It's a tie. Hindi, yung kay Toby kanina. Patingin. Picture ka ng bata. 500 to. Kay Toby kanina. Nakataas ba yung kamay eh. Kailangan hawak ha. Nasaan? Verify muna, verify. Ay, pusiso nga. Tapos, Hmm. May silbi pala yung pustiso, bro. 200. Isang. Sulot na buhok. Sulot na buhok. Bilisan mo ah! Sulot na buhok. Ayun ang kulot ah! Patingin, patingin. Tandaan niya. Buhok na, buhok na. Teka lang! Teka lang! Bigla na buhay lahat. Akala ko nato kayo kanina.
Naggulo, naggulo yung mundo. Tignan mo, baka bumakat yung katawan niya. Katambakan niya. Kinatambakan niya. Uy! Ay! Ay! Cameraman ka lang, nakakuha ka pa. Wala na ba talaga? Oh, bahala na kayo dyan. Ang dami ko nakuha dun eh. Puro violet siya, puro violet. Kupo. Uy. Paagaw mo na yan, Fiona. Uy, Trisha oh. Uy. Dudes. Uy. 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 Tarlac oh. Giro. Tarlac nga yan. Yes, but may Zamora tsaka Tarlac. Sino yun? Tama, Tarlac sila. Zamora, dito lang yan. Zamora. Gusto ko yung isang kamay ang Nakabalo. Yun. Giro. Uy, pago mo yan. Pago mo na. Ako. Uy. Uy. Hindi nga pwede paagaw yan. Uy. Uy. Bihira oh. Uy. Bihira oh. Paagaw mo na yan bro. Uy. Naalala ka ba? Ligtas na yan, ligtas. Uy. Alright. Uy. Yung isa ko yung pagkabot mo, mahal. Yan. Uy, ang bihira. Pastor Pete. Uy, ay wala tulog, wag na yun, wag na yun. Tulog eh, tulog eh. Tulog, tulog, wag na, wag na. Pag tulog, wala. Ay, ay. Ay, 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 ay. Uy, ang bihira. Alright. Tip. Thank you, Apo. Ate On. Uy. Bihira. Thanks, sis Manu.
Uy. Uy, ayun oh. Aha, thank you. Ah, wag na yun. Hindi, paagaw mo na yan. Wala, paagaw mo na yan. Yes! 20 pesos na circle. 20 pesos. Resibo! Resibo! Dan! At may naitagong resibo. Student ID! Student ID! Student ID! Bro, hindi senior ID, student ID. Senior ID. Kanina yan? Bro! Palayo ito muna! Maawa kayo sa mga matatanda. Huwag niyong tutulak. Walang tulakan ng matanda, galang pa rin ha. Kala ko nang walang pala. Ay, naku. 100 pa bro! Puro 100! Uy, bira, walang talo. Walang talo, walang talo. Pinalutan daw eh. Walang anak, walang anak-anak, walang kapakapatid ha. Ang dami. Woo! 1, 2, 3. Nagdikit-dikit. Oh, yan pa. talagang may energy pa rin. Ay, nako. 4,000 lang sa akin. Uy. Kanina ka pa tulog! Ang tagal mong tulog, naka 4,000 ka pa. Ang lupit mo talaga. Welcome 2026!